Nice. Ayan, good morning mga kamuro. So guys, parang malo, nandito kami ngayon sa ano, sa may Good morning guys. Natividad. Ayan, Natividad Guagua. Ayan. Galing kami doon kanina sa tulay ng boundary ng Lambak tsaka anong Natividad, kaso hindi na ako nag-intro, parang init. So ngayon, sintan na guys yung mga tilapia. Nakikita nyo ba? Ayun sa gilid. Dami ayun, lumubog na. Tataw-taw muna kami. Napakara. Yan. Tama dito, par. Aten. Tignan natin mga makahuli. Yun Ayun ano ko sumabit. Sayang. Maganda pa naman yung dawi. Ayun O yan guys, isa yan sa ano natin. Isa yan sa magiging adhikain natin ang Mura Vlog, linisin yung ilog. Sayang lang, maraming taong walang disiplina. Malalim. Kita nyo, lampas baywang din. Yun vlog. Wala pang huli, wala. Dala yung dawi.
Mainit. Eh, palengke kan yang tinggal. Logo lang naman ba yun? Oh. Ang ko. Video mo yata ko eh. Vlog yan. Magaga. Mag-vlog ko. Ha? YouTube. Kaya kita na kayo mga camera na. Oh, ayan si Kuya. May dala ng ano, gulay. May Taon dala. ng ano, bayabas. Gulay at saka herbal. Sa gamot, bayabas. Ayan, ano pangalan mo Kuya? Ish. Ayan, si Kuya Ace. Shoutout sa kanya. Makapanood mo yun sa YouTube. Morning po, paalam. Ayan. Next time na lang po. Oh. Back. Okay, boss. Oh, andun pa si Parang Marlon, ano, yun oh. So, pahinga muna ako ng konti. Galing ako sa mainit eh. Masarap dito, malilim. OG Road na po yan, ano? OG Road. May highway. Oh. La. Oh, vlog ko na yan, boss. Nag-vlog kami. Tanduan siya 20. Tanduan 20, boss. Nauubos yan. Ha? Nauubos. Parang ano? Oh. Up. Sana all. Malamig. Dito na kayo mga kamuro, sobrang init. Yan. Oh! Lagyan ka ano to. Oh. Yun. Huli namin oh. Nice. Nabili sa palengke oh. Oh, maraming salamat. May shoutout ulit tayo. As usual.